Sa paglitaw ng nilalang sa katauhan ni Pekto, bigla namang nanumbalik ang diwa ni Padre Dama dahil sa kanyang mga nakita. Ilang ulit niya mang isipin na pinaglalaruan lang siya ng kanyang mga mata. Patuloy niya pa ring nakikita ang demonyong nangingibabaw sa katawan ni Pekto. Matapos ang mga pangyayaring yon, doon nasipat ni Padre Dama ang pagsugod ng kanyang disipulo patungo sa kinatatayuan ni Tandang Impong. Paglapat ng matutulis nitong mga kuko sa nilalang, halos kitang-kita ni Padre Dama ang matinding pinsalang na isasagawa ni Pekto sa kanyang kalaban. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, tanging pag-angil na lamang ang nagawa ni Tandang Impong habang patuloy na sinasalag ang napakabilis na pag-atake ni Pekto. Si Padre Dama naman noon, ninais na magkubli sa paligid upang hindi siya matunton ng mga anak ng kapatid ni Tandang Ismo. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang ni Padre Dama nang masipat niyang nagbago ng anyo si Tandang Impong na halos kahalintulad ng kaanyuan ni Pekto. Hindi lang ikaw ang may taglay ng dugo ng isang demonyo, Pekto. Wika ni Tandang Impong habang nag-iipon ng mga itim na kaluluwa sa kanyang katawan. Matapos ang mga pangyayaring yon, buong lakas naman itong hinigop ang mga demonyong umaahon sa loob ng simbahan para magkaroon ito ng dagdag na kapangyarihan. Halos segundo lang noon ang dumaan nang tuluyang makuha ni Tandang Impong ang lahat ng kaluluwa ng demonyong nakakulong. Sa pagsanib ng napakaraming dyablo sa katauhan ng matanda, nagkaroon ito ng isang anyo na hindi kapani-paniwala sa mga mata ni Padre Dama. Paglalarawan ng pari sa bagong anyo ni Tandang Impong, halos kahawig na kahawig ito ng demonyo mismo. Bukod sa meron itong matutulis na mga buntot, mahahaba din ang balikat nito na halos sumayad na sa lupa. May mga matutulis din itong sungay sa kanyang mga balikat, maging sa kanyang mga gulugod. Sipat na sipat din noon ni Padre Dama ang mga nagsisitalasang buto nito sa likod na para bang konting balat na lamang ang nakabalot. Dagdag pa ni Padre Dama, ang pagmumukha noon ng matanda ay halos ibang-iba na sa ordinaryo nitong itsura. Bukod kasi sa napakaitim nitong mga lubog na mata, meron yung isang kakaibang bagay na umuusli sa kanyang noo. Ilang minuto pa ang lumipas matapos ang pagpapalit anyo ni Tandang Impong. Wala nang nagiging epekto sa kanya ang anumang pag-atake ni Pekto. Nagagamit na din ito ng husto ang kakayahan ng 7 mata ng Diyos, kung kaya't hindi na nagiging mahirap para sa kanya na makipaglaban kay Pekto sa kahit na anong paraan ng pakikipaglaban. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Padre Dama nang masipat niya si Tandang Impong na nagpakawala ng isang lubid ni kamatayan. Agad yung pumulupot sa katawan ni Pekto na siya namang mabilis ang ikinahina nito. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang napagtanto ni Padre Dama na tapos na ang nagaganap na duelo sa pagitan ng dalawa. Alam niyang si Tandang Impong na noon ang nagwagi, kung kaya't hindi niya maiwasang mag-alala para sa kaligtasan ng kanyang disipulo. Ilang minuto pa ang lumipas, naglakas loob naman si Padre Damang lapitan si Pekto sa kabila ng napakarami niyang pinsala sa kanyang katawan. Pekto! Lumaban ka! Hindi pa tapos ang lahat. Tandaan mo, ikaw ang piniling magmana ng agimat. Huwag mong hayaang kunin ito sa iyo ng dyablo! Sigaw ni Padre Dama habang binabagtas ang daan papalapit sa kinaroroonan ni Pekto. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, panay naman ang kanyang ginagawang pagyuko sa takot na baka siya ay madagit ng iilang anak ng kanilang kalaban. Aminado si Padre Dama noon, wala na siyang lakas na bumalag sa oras na madakip siya ng mga anak ni Tandang Impong. Nang marating na niya ang kinaroroonan ng dalawa,
Muli niyang sinigawan si Pekto na labanan ang lubid ng kamatayan. Madali lang para sa kanyang kontrahin ito sa kadahilan ng isa siyang antingero na taglay ang karunungan ng kanan. Ayon kay Padre Dama, walang bisa ang lubid ng kamatayan sa mga nilalang na nagtatangan ng mabubuting karunungan sa kanilang sarili. Magmimistulang isang ordinaryong lubid lamang ito sa oras na magawang mapangibabaw ni Pekto ang kasamaang bumabalot sa kanyang katawan. Huwag ka nang magsayang ng laway, Dama. Huli na para sa batang ito ang lahat-lahat. Kagaya ng nangyari sa lolo mo, wala ka ring magagawa sa pagkakataong ito. Wika ni Tandang Impong nang marinig nito ang sigaw ni Padre Dama. Matapos nitong makapagsalita, dali-dali naman itong pinatalas ang kanyang kuko at kasabay nito ang mabilisan niyang pagsugod sa kinaroroonan ni Pekto. Pagsilay ni Padre Damang itatarak na ng matanda ang matatalas nitong kuko sa dibdib ng kanyang disipulo. Tanging pagpikit na lamang ang kanyang nagawa habang taimtim na nananalangin. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napamulat si Padre Dama nang maramdaman niyang hindi naglaho ang presensya ni Pekto. Sa muling pagsilay niya sa kinaroroonan nito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya si Tandang Ismo na buong lakas na sinasalag ang kuko ni Tandang Impong. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad namang nanumbalik ang diwa ni Pekto sa kanyang katawan na siyang naging sanhi upang tuluyan siyang makapiglas sa lubid ng kamatayan. Nang makawala na siya sa mga kamay ng matanda, agad naman niyang tinungo ang kinaroroonan ng pari upang ito'y tulungan. Unang bumungad kasi sa mga mata ni Pekto ay ang kalunos-lunos na sitwasyon ni Padre Dama habang patuloy na nakatitig sa kanila. Sa paglayo nilang dalawa sa lugar, panay naman ang pagtaas ni Pekto ng nagliliyab na krus upang mapigilan ang pagtatangkang pagdagit sa kanila ng mga anak ni Tandang Impong. Nang marating na nila noon ang simbahan, agad naman silang pumasok sa loob nito habang nananatiling alerto. Bagaman naiwan sa lugar si Tandang Ismo, wala nang magagawa sila Padre Dama kundi unahin ang kaligtasan ng kanilang mga sarili. Sa pagramdam ni Pekto na nakabalik na ang kanyang lakas, dali-dali din naman siyang lumabas upang bigyan ng tulong si Tandang Ismo. Labis-labis kasi ang pag-aalala niya noon sa kadahilanang ayaw na niyang maulit ang pagkamatay nila Uron at ng iilan niyang mga maestro. Nang marating niya ang labasan ng simbahan, bumungad sa kanya si Tandang Ismo na pinagtutulungan ng lahat ng nilalang na naroon sa paligid. Bagaman nagtutulong-tulong na noon ang mga anak ni Tandang Impong, nakakapagtakang hindi pa rin nila ito magapi-gapi kahit anong gawin nila. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ni Pekto, doon niya nakita ang matandang dibino na walang habas na pinapahirapan ang kanilang mga kalaban. Sa bawat paghataw nito ng kanyang tungkod sa kanyang kapatid, panay naman ang paglabas ng iilang demonyo na nakasapi sa katawan nito. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nanghina si Tandang Impong at kasabay nito ang pagluhod niya sa harapan ng kanyang kapatid na panay ang pagmamakaawa. Ismo! Tama na. Suko na ako. Aalis na ako rito. Tantanan mo na ako. Mangiyak-ngiyak na wika ni Tandang Impong sa harap ng kanyang kapatid. Impong, siguraduhin mong may palabra de honor yang mga katagang sinasabi mo. Ayoko nang makita kang pinapahirapan ng sarili mong kadugo. Hindi ka ba naaawa kay Dama? Ilang taon na yang nagturusa. Huwag mo nang dagdagan. Ako na ang nakikiusap sa iyo. Sagot naman ni Tandang Ismo habang patuloy na pinapalabas sa katawan ng kanyang kapatid ang mga itim na espiritu. Nang marinig naman ni Tandang Impong ang sinabi nito, tumangulang naman yon habang patuloy na umiiyak. Maya-maya pa, marahan na nitong nilisan ng simbahan ng hindi umiimik.
Nag-umpisa na ding tumila noon ang ulan, indikasyong dahan-dahan ang nawawala ng bisa ang mutya ng bagyo. Sa pagbalik ng katahimikan ng paligid, payapa namang lumapit si Tandang Ismo kay Pekto nang hindi umiimik. Nakangiti lang ang matandang yon sa kabila ng pagkamatay ng iilan niyang magigiting na kawal. Pekto, kamusta si Dama? Nandyan ba siya sa loob? Samahan mo ako. Kausapin natin siya. Mahinahong wika ni Tandang Ismo na para bang walang nangyari. Matapos marinig ni Pekto ang sinabi nito, tumango lang naman siya habang sinasamahan ng matanda patungo sa looban ng simbahan. Sa pagdating nila sa lugar, bumungad sa kanila noon si Padre Dama na nababalot ng napakakapal na kumot ang buong katawan. Bagaman tuyong-tuyo na ito, kitang-kita pa rin ni Pekto ang panginginig ng kanyang maestro. Sa pagsilay nito kay Tandang Ismo, dali-dali namang napatayo si Padre Dama dahil sa labis na pagkagulat. Hindi niya kasi noon inaasahan na papasok ng simbahan ng matanda sa kadahilan ng bigla na lamang itong nawawala sa oras na malaman na nito na ligtas na ang kanyang mga pinoprotektahang mahal sa buhay. Habang nakayakap si Padre Dama kay Tandang Ismo, buong pagdurusa naman niyang inilahad ang mapait na sinapit ng kanyang mga kapatid. Bagaman alam na ito ng matanda, ninais niya pa rin itong sabihin sa kadahilanang sa isip-isip niya, mas mainam na manggaling ang balita sa kanyang bunganga. Wala na tayong magagawa sa kapalaran nila, Dama. Noong umalis sila sa isla, nakahanda na ako sa mga mangyayari sa kanila. Huwag kang mag-alala, nasa mabuting kalagayan na ngayon sila Uron. Mahinahong sagot naman ni Tandang Ismo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon nila napagtanto kung bakit nagpasya si Tandang Ismo na tumulong sa digmaan. Madalang lang kasi itong nagbibigay ng kanyang gabay sa lahat ng kaanib ng samahan, gawa ng may matindi pa yung kinakaharap na nilalang. Ayon kay Padre Dama, araw man o gabi, nakikipaglaban si Tandang Ismo sa isang dyablo na nagpupumilit kumawala sa isla. Halos doon na nakatali ang kanyang buhay magmula noong iniatang sa kanyang mga kamay ang kapakanan ng tribo. Dagdag pa ni Padre Dama na ang kasalukuyang demonyong kinakaharap ni Tandang Ismo ay ang diablong nagbibigay ng kapangyarihan sa mga taong ganid sa temporal na kayamanan. Minsan na ding naibalik ni Tandang Ismo sa impyerno ang mga demonyong may kakayahang kumontrol ng isipan ng tao upang gumawa ng isang kasuklam-suklam na bagay. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap nila Tandang Ismo, doon inilahad sa kanila nito ang tungkol sa sakripisyong kanyang ginawa, makarating lamang sa baryo. Tama, Pekto. Pasensya na kayo pero hindi na ako magtatagal sa lugar ninyo. Kinakailangan ko nang bumalik sa isla dahil may mangilan-ngilan na sa aking mga kapatid ang nag-aalay ng kanilang mga buhay. Mauna na ako. Magandang gabi sa inyo. Wika ni Tandang Ismo nang mapagtanto nitong wala na silang importanteng pag-uusapan. Nang marinig naman ng dalawa ang sinabi nito, agad naman nilang sinamahan ng matanda papalabas ng simbahan. Bago ito tuluyang maglaho sa kanilang harapan, muli itong nagbigay ng mumunting paalala para matalo si Tandang Impong at ang agimat nitong 7 mata ng Diyos. Ayon kay Tandang Ismo, para matalo ang nagtatangan ng masamang agimat ng 7 mata ng Diyos, kinakailangan mong sunugin ang mismong agimat sa pamamagitan ng nagliliyab na krus na tangan ni Padre Dama. Dama, ang krus na tangan mo ang mortal na kalaban ng masamang agimat. Kung magagawa mo itong mailapat sa 7 mata ng Diyos, may posibilidad na maselyuhan ang kapangyarihan nito. Gamitin ninyo ang pagkakataong yon upang makuha ang agimat ni Pekto kay Impong. Wika ni Tandang Ismo habang dahan-dahan itong naglalaho. Sige po, Tandang Ismo.
Susundin po namin ang inyong mga bilin. Maraming salamat sa impormasyong ibinahagi ninyo sa amin. Sagot naman ni Padre Dama matapos nilang marinig ang sinabi nito. Sa paglaho ni Tandang Ismo sa kanilang harapan, agad naman silang bumalik sa kumbento upang pag-usapan ang kanilang mga susunod na plano. Inaasahan na kasi noon nila Padre Dama, tanging sila Tandang Ismo na lamang at ang iilang pinuno ng mga gabunan ang natira sa hanay ng kanilang kalaban. Matapos ang kanilang pag-uusap, paisa-isa na nilang inihahanda ang kanilang mga gamit pandigma. Gumawa din noon ng replika si Padre Dama ng krus nang sa gayoy mabitag ang tusong matanda. Sa pagsapit ng umaga, balik normal naman ang kaganapan sa paligid. Abalang-abala noon ang mga taong nasa baryo, gawa ng halos lumubog sa baha ang kanilang mga tahanan dahil sa hagupit ng kalikasan. Sila Padre Dama naman noon, naging abala sa paglilinis ng simbahan sa kadahilan ng lumubog din sa baha ang sahig nito. Dahil sa naroon noon ang mga sakristan, kung kaya't naging madali para sa kanila ang maglinis. Kinahapunan, habang nagpapahinga sila Padre Dama, dumating ang iilang mga gabunan sa loob ng simbahan. Walang takot sila nitong kinumpronta para lamang maibigay ang mensaheng daladala nila na nanggaling kay Tandang Impong. Maging mahinahon kayo, mga antingero. Nabarito kami para ibigay ang mensahe ng aming Panginoon. Inaanyayahan kayo ni Panginoong Impong na tumungo sa kanyang tahanan. May magaganap na salo-salo at pakikipagkasunduan sa amin ng iilang mga antingero ngayong gabing ito. Tumungo kayo sa aming pugad para maidaos ang selebrasyon ng aming pagkabuhay. Tama, Pekto. Inaanyayahan kayo ni Panginoong Impong na makipagkaisa sa aming dugo. Kapag nagawa niyong makianib sa aming angkan, wala nang magiging imposible para sa inyo. Wika ng isang gabunan na papalit-palit ang pwesto ng bibig sa kanyang pagmumuka. Pakisabi sa Panginoon nyo, sa iba na lang niya ialok ang bagay na yan. Hindi kami interesadong maging katulad nyo, mga Ginoo. Kaya naman mas mainam na umalis na kayo rito. Kayo din. Baka isama namin kayo sa mga demonyong naging pataba sa lupa na ito. Sagot naman ni Pekto sa mga nilalang. Nang marinig ito ng mga gabunan, tumawa lang naman ang mga ito habang mabilisang naglalakad papalayo ng simbahan. Hindi na ito sinundan nila Pekto, gawa ng naroon ang mga sakristan na nagmamasid sa kanilang mga ginagawa. Sa paglaho ng mga nilalang sa kanilang harapan, agad namang lumapit si Pekto kay Padre Dama upang magtanong sa mga bagay na gagawin nila. Labis na kasi siya noong nababahala sa kadahilan ng wala na siyang kahit ni isang mutya na maaaring hinga ng tulong at lakas. Padre, ano na po ang gagawin natin? Hindi ko na po alam, Padre. Pakiramdam ko, wala na tayong magagawa para malipol silang lahat. Ano naman po ang may tutulong ko sa inyo? Wala na akong tinatangang mutya o agimat. Nababahalang wika ni Pekto. Nakalimutan mo na ata, Pekto, kung ano ang pinakamakapangyarihang gamit sa lahat. Isipin mo ng maigi, Pekto. Ano ang nag-iisang bagay na nakalimutan mo? Sagot naman sa kanya ni Padre Dama. Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, bigla naman siyang napaisip ng malalim sa kadahilan ng hindi niya magawang maunawaan ang sinasabi sa kanya ni Padre Dama. Matapos mapagtanto ng pari na hindi alam ni Pekto ang kanyang isasagot, bigla naman itong tumingin sa kanya habang nagsasabi ng, Panalangin, Pekto. Wala nang mas lalakas sa panalangin at pananalig sa ating Panginoon. Mawala man sa iyo ang lahat, nandyan pa rin ang Diyos, nakahandang tumulong kahit na anong oras. Huwag kang mabahala o magduda, Pekto.
Lahat ng mga pangyayaring ito ay naaayon sa kanyang kagustuhan. Nang marinig ni Pekto ang sinabi ni Padre Dama, bigla naman noong nanlaki ang kanyang mga mata sa kadahilanang nakalimutan na niya ang aral na iyon. Dahil sa sinabi noon ni Padre Dama, muling nagbalik loob noon si Pekto sa pagdarasal sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili, yun na lamang ang nag-iisang paraan para mapalakas ang kanyang kaluluwa at kakayahan. Kinahapunan, patuloy pa ring nagdarasal si Pekto sa Ama upang humingi ng gabay at tulong sa nalalapit na digmaan. Si Padre Dama naman noon, patuloy na nagpapalakas ng kanyang katawan upang mas lalo pa siyang tumagal sa digmaan. Sa pagsapit ng takip silim, inihanda na ng magmaestro ang mga bagay na kanilang gagamitin. Nang makapagpaalam na sila noon sa mga sakristan, dali-dali din naman nilang binagtas ang daan patungong kagubatan. Inaasahan na nila Pekto noon na makakainkwentro nila doon ang pangkat ni Tandang Impong na siya naman nagawa na nilang mapaghandaan. Sa pagdating nila sa looban ng gubat, bumungad sa kanila ang iilang mga ibon na tagapagmasid ng mga gabunan. Hindi na nila ito pinagkaabalahang iwasan sa kadahilanang alam din naman nilang hinihintay sila ng mga nilalang sa pugad ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, nadapo na nga sila Pekto sa pugad nila Tandang Impong kung saan nakita nila ang iilang mga gabunan na nagbabantay. Habang pinagmamasdan nila noon ang buong paligid, hindi naman nila noon maiwasang magtaka, gawa ng kahit saang bahagi ng pugad, hindi nila nakikita ang mga anak ni Tandang Impong, maging ang mga pinagkakatiwalaang kawal nito. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang sumagi sa isipan ni Padre Dama na maaaring wala doon ang hinahanap nila. Upang makasiguro, ninais nilang lumapit ng husto para makumpirma ang nakikita ng kanilang mga mata. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, wala talaga silang matandang impong na nakita. Dahil sa pangyayaring yon, nagdesisyon na noon si Padre Dama na maglunsad ng digmaan laban sa mga gabunang naroon sa lugar. Paglitaw nila noon sa kanilang pinagkukublian, agad naman silang nagpalipad hangin ng mga buhay na katagas sa paligid. At kasabay nito ang mabilisan nilang pagsugod sa mga tagapagbantay na umaaligid. Dahil sa ginawa nila, mabilisan naman noong nagsipulasan ang mga nilalang na parabang labis ang pagkagulat ng mga ito dahil sa ginawa nila Pekto. Pagsilay ng iilang gabunan sa kanilang kinaroroonan, buong lakas namang sumugod ang mga ito habang mabilisang nagpapalit ng anyo. Nang makita naman ni Pekto ang paglapit ng mga nilalang, agad naman niyang binunot sa kanyang bewang ang dalawa niyang punyal habang patuloy na nag-uusal. Paglitaw ng lubid ng kamatayan sa kanyang mga kamay, dali-dali naman niya itong itinali sa kanyang punyal at kasabay nito ang mabilisan nitong pagbato sa mga demonyo. Nang pumulupot sa katawan ng mga gabunan ang lubid ng kamatayan, dahan-dahan naman itong naagnas hanggang sa dumating ang puntong tuluyan ng naglaho ang pag-iral nito. Sa kabilang dako naman, patuloy pa ring nakikipaglaban si Padre Dama kahit papahilom pa lamang ang mga pinsala niya. Bagaman mabagal ang kanyang pagtakbo noon, hindi naman sa kanya nakakalapit ang mga nilalang dahil sa nagliliyab niyang krus na tangan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nalipol nila Pekto ang mga nilalang at kasabay nito ang pagtira nila sa isang gabunan para gawing bihag. Nang makakuha na sila noon ng isang naghihingalong gabunan, agad naman nila itong tinanong kung nasaan ang pinagtataguan ni Tandang Impong. Inaasahan na kasi nila noong wala yun sa pugad, gawa ng nagpapagaling ito ng mga pinsala sa buo nitong katawan. Sa pagrinig ng nilalang sa sinabi ni Pekto,
panay naman ang pagmamatigas nito na para bang wala itong balak na maglahad ng kahit na anong impormasyon. Matigas ka? Maghintay ka. Papalambutin kita. Wika ni Pekto sa nilalang nang marinig niya ang paulit-ulit nitong dahilan. Okay, sunod ko kagad yung 28. Sorry kahapon, hindi ko nasunod eh. Pero ngayon, bawi ako sa inyo. Kita-kits tayo, mas maganda na yon, promise. Kasi nalaman na ulit ni Pekto kung ano yung kulang sa sarili niya. Well, lahat naman tayo. Yun ang kulang sa atin, di ba? Yung tamang panalangin. Pero, di naman pala lahat. Iilan lang sa atin. Sunod ko kagad yung 28 para hindi na kayo mabitin. Yun lang. Salamat.